Chin-chin. Alright. Marunong naman ako. Mama ni Chin-Chin, marunong naman ako, right? Ha? Marunong naman ako, right? Ha? Ayan. Dito na tayo. Good morning. Saan kaya mong gawin yun? Sarap eh. Daming gawain. Meron pang anong bitilo. Ay, huwag magtanggap ng gawa. Wala pa. Meron talaga sa amin. Kung gusto mo na magkamasin. Nag-New Year, tumabaw. Ay, Dariman! Parang nasobra ng spaghetti to. Dari. Spaghetti o ano, Spaghetti. buko salad. Nasuburan ng tulog yan. Tulog. Grabe man yung kuya. Malaki ka na kay mama mo. Malaki. Sabi nila, magkapatid lang daw kami. Oh, parang magkapatid lang. Layo. Layo. Magkapatid lang kami. Pinagbilat Bapal chin-chin. Yo! Pinagbilat tayo. Kung hindi lang ako Ngayon maghalo tayo ng ano, para sa asintada ni Kuya Gatcho at kay Carrotman. Ano sila? Chin-chin. Dan si Tilo ah! Si Tilo. Hindi na. Hop! Ah, sige. Kamusta yung ano, bagong taon mo? Ito, lasing. Lasing? May kilanto ka. Nakalintura ka? Bakit? Bugbog sa to. Kaya natulog sa CR. Bakit? CR, natulog sa trabaho. Kakahakot, kinatrangkaso ka. Ngayon, magaling ka na. Baka di pa kaya, sabi kahapon may sakit ka eh. Sipon pala. Sipon. Ha? Dalawang simento. Baka di mo pa kaya, mabinat ka. Mahirap pag nabinat. Kaya mo na. Ito ang mga katawan. Masakit pa. Dapat di ka muna nag-ano. Kuno ka, alaksyan. Kaya baka mabinat ka, ikaw din mahirapan. Kasi saan ka yung mga ibang pala? Andun yung isa. Oh, ang Tilo, may sakit to kahapon eh. Dito si Pula nga, di pa pwede magtrabaho kasi may sakit eh. Di pa naliligo. Naligo ka na? Di pa? Naligo ka na? Baka mabinat ka niyan. Ayan, hanap tayo ng pala. Mamaya ulit, may painin ka. 1.7 nga. Tapos naman. Ilan na to?
Sayang yung Oh, hindi pa buo. buhin mo. Ay, si Karot. At ayun po si Utol Pula ay di pa makatulong. Si may lagnat. Dinaanan ko nga. Magandang ganyan. Ito, isang haba. Hindi mo na pinapansin. Ako talaga. Easy lang pala. Ano? Kaya natin ah. Mahaba. Ilan pa? Di kaya tikaw yung Arnel. Yan si Chinchin yung ano natin. Tulin talaga. Ganda. Char. Mahaba daw. Sino nagsukat? Ikaw? Dito kuya may GoPro. Di ba pala sinabihan na 20. di ba pala sinukat? Katamtaman lang pala ang haba daw. Ang kapalanan bilang. Siyam. 10. Ayan o. Pang ano? Dawil? Pataas? Buwasan ko na lang para di masayang. Pagdalawain mo na lang. Para ano di masayang. Kunan mo na lang. Live ka na yan, wala sila. Talaga naman. Oo. Tumoy. Meron di ba yan kuya yung ano? Yung nilagyan sa taas tas puputok di ba yung ano tawag doon? Yung Nagpahidong taon lang. experiment yan kuya. Ano yun? Mag-experiment ka nga. Lalagay sa butas. Tapos sasabog. Sa bulkan. Ah. Go! Go! Ritmo ko ah. Get out mo si ano, si Pipila. Oo, nandito yung Chinchin. Buti na ang inaano mo. Masyado kang ano. Harap-harap pa sinasaktan mo ang dami Chinchin ah. May pakilala pala kay Tintin. Ang bagong dating na kasama namin, dumating kahapon. Si Sunny Parson, kilala mo na, di ba? Si ano, si Carrot man. Si Tintin. Ang layo man. Dapat may hay man lang. Ayan, si Carrot man. Tintin. Bitawan mo agad! Bitawan mo naman! Pakilala man natin kasi siyempre magsurusalubong man lang sa pag-ganyan-ganyan sa daan. At least nakilala sila. Yan po. Para hindi may dahil Chinchin sa kamera. Pag kamera ko, tumatakbo Chinchin eh. Kasi hindi pa kilala, no? Kala niya kilala na. Kala niya si Mangyan. Kamang yan. Totoo. Ito yung Mangyan na gwapo eh. Ay, pwede na. Mauya mo tayo. Alright. Kasabra yung isang pala. Amo! Pala sila doon. Amo! Kaya naka-screenshot na yun. Ha? Amo talaga. Si Papa. Walo! Picturean tayo kuya dito. Ito. Pwede natin. Salamat. Salamat. Pero tumaba talaga siya oh. Di man. Amo? Oo nga. Lumubo yung ganyan mo. Mga kalating kilo. Kira ako naturog sa Darmang Aldo. Lumubo talaga. May spaghetti siguro, spaghetti. Di na, nalibyan sa spaghetti. Suman. Spaghetti nga panus. Yung panis pala yung spaghetti nagpataba sa kanya. Amo. Ano handaan nyo? Ulan. Ha? Ulan. Ulan. Baha sa amin. Baha. Ulan pala yung handa nila.
nung bagong taon. Nagluto ako. Naman si ma'am. Go. Ganda ng cameraman mo, pre, ah. Walang bayad yan. Nag-stick lang. Ano ba? Kahit kita? Hindi namin na nakuha. Yung ano lang, yung kaya lang dyan. Yung iba, plato na lang. Ayaw din ang sabugas. Magits mo talaga. Nakaptan mo muna ito sa gurbay dito. Tan tan tan. Hindi talaga. Ganyan ba, Chin? Tan tan. Chin! Ganyan? Tas ano. Ngayon, pupuntahan sabit niya sa Experiment sa magpuputok. Huwag daw eh. Nilaro mo na naman, kuya. Amuan. Ay, lalagyan na ni Karot ng tubig yung hinalo natin. Amo? Amo? Pwede din magputok. Paputokin. Putokin na. Sabi ni Chin Chin, kung may sa gitna daw na pinapaputok. O yan, tama yan. Mali. Ano lang yan para pumutok? Experiment ka lang. Basta mapaputok mo yan. Vulkan. Lusbot man ba yan? Hindi na baga dumanaan ito sa baba. Dito sa pan mo dito. Lamisa. Ano yan, te? Lagay ng kanin. Kaptan sana. Hawakan lang. Ang lamisa. Mag-ano, magbubudol. Budol fight. Budol fight na, naka-plato. Hindi, nakaka-charita. Bubuldo fight. Naka-plato. Bawat isa may isang dam. Ay, daw. Bumbo Radio Philippines. Ay, kukawaan pa din si Sir. Ano yun? Basta radyo. Bato. Si Rapon pa din. Asa din mo? Yan. Yan, para ka. Tan tan ta da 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 da. Model! Ay, pamudi. Takin nga ni ka mo. Te, takin ka mo na di ah. Model talaga. Takin ka mo. Tas, sa di ah. Oh. Sabay pa ano sabay likad to. Bigyan ng jacket niya. Amo yung si Tata Joksa daw. Model. Oh, sigahan. Dapat nga sulang isa. Ito ako, hello po. Ay, kabandilan na Ah, may tubig na. Mapulot yan ito na mo. Pero po tayo 30 minutes. May nanggang. May nanggang. Lakas ng trip nito, nagbagong taon lang. Lakas ng trip. Lakas ng trip. Nagbagong taon lang. Hello. Itong halo na to para dun sa ano, sa pang-asintada nila Karot at ni Kagatcho. Yan si Karot naghahakot ng halo blocks, dalawa-dalawa, bali apat yung dala. Lupit talaga, may kagat pa nga yan minsan, may kagat. Ice cream yan. Ice cream good. Ayan, comment lang po kayo dyan. Basahin nyo yun. Sa ako na paliwanag sa vlog ko. At magbubudol fight po yung team. Wala yata. Si, Ay, si Naing. ano ni Tilo? Tatay. At Si si, tatay, si andun. Nakaupo si tatay. si ate. Nakaupo si tatay. Bagong ano yun, bagong gupit yun. O mamaya kakain kami dito. Pakikita niyo po iyan. Talaga gamit ko ang siton. Sino luto, te? Ay, suka na. Sino nagluto?
Ay, hello po kay Ikaw? Daw San. Kayong dalawa ni tatay. Salamat. Sarap yan, pinagsama. Sinasama. Yan sa naka-update na talaga uli na. Naka-update na talaga uli na, nabakasyon na. Nagsuya ng kuya. Maripati pagkangis eh. Yan talaga sa amo. Hindi ka si Ate Jenny ay. Ate Jenny oh. Blooming si ate. Nabakasyonan. Ay, Ate Jenny, hindi ka Nabak. nagdalin man sa lang. Malungkot. Kailan umuwi? Ano yun? Iba lang sabi. Amo na. Ano yun? Ay, Ano di kuya? Ano na sabi? light ba yung hagdag mo? Ha? Gusto mo yung tagadong matulog na room? Para mapagmainitan. Amo? Sayang talaga yan. Yan lang yan. Oh. Sa unahan. Kasi bawat tao kaya ni Chinchin, nasa kanya na yung head, maganda. Meron pa rin siyang parang gusto niya na... Ay, salamat na nagpalipad! Hi. Ate Janet! Ayan, hello Ate Janet! Tapos si Paring Ruben, ayan, salamat! Gusto ko, wala akong babaguhin sa sa personal life ko. Gusto ko na magkaroon ka na development. Sa hugay! Bilang sa physical. Siyempre mo, mental. Tama. Para always help. Saka magagamit yun sa future. Kaya nga yung iba nag-aaral, di ba? Kumukuha pa ng mga masteral, iba kahit na almost 2 course ng kanilang pag-aaralan, kumukuha pa rin ng mga ganito. Nakadepende na siya. Hindi kasi di man babaguhin. Hoy, ida sa tisura. Ano? Sige, Alright. ano ni sa pa kanina. Nagkaabang niya sa to kanina. Ayan! Chin! Yung team. Ano po? Ni 18. Magna-19 ako Ano message mo kay Paring Ruben? Hello po, Kuya Ruben. Always good health lang po ko lagi. And God bless. Ito. Ay, ano message mo kay Ate Janet? Yan po, Ate Janet. Thank you po. And wish ko lang sa'yo is siyempre and always positive. Ayan kay Widosan. Hugas ng kamay at paa para kumain. Tul, tul. Naghugas ng kamay si Chinchin tsaka paa. Kasi kakain. Baka kasama yung pasa Kasama yun. Kasi maglalakad. Kainan na. Let's go! Wala nag-pray ah! Ay, pwede pa naman mag-pray ah. Chin, pray mo na. Pray. Salamat tayo sa blessing. Bawat isa magsisili. Pamatuan, di man. Kumain na. Sige, okay lang. Okay lang yan. Pa naman yan, sige. Bawat Okay isa. na. Go. Let's pray. Lord, thank you for this day. Thank you for all the blessings that we have, Father. Thank you for this food. I hope po na patuloy lang po sa paglago and thank you so much po sa lahat ng blessings, foods po. I hope po na mabusog po lahat, magkaroon ng strength po para sa pagtrabaho. Thank you so much po. In Jesus' powerful name. Amen. Yan. Alright. Amo na talaga. Maraming salamat. Pinapunta po kayo dito. Let's go, let's go. Punta na sili oh. Kain. Ayan na po ang team. Sa aming bahay. Fiesta. Sama-sama. Sili mo namin yan. Pwede ka nila sili. Sige na. Mangga naman. Sige lang. Ate, baby, pahinga ko. Para mo rata ba? Sa din gabi. Tadi bag ko pa. At yung nagbigay sa akin ng chocolate, baka lumapas nga pala. 19 minutes. Kuya Albert, hello. James Hugh, hello. Yung nagbigay sa akin ng chocolate sa Bulacan. Salamat po sa mga kids. Kenneth, hello. Gabi naman kuya, tutok na tutok. Renate Linabo, hello. Salamat sa mga nagpakulay, nagpalipad. R, hello R. Shadow Vlog, hello po. Ayan. Sa mga hindi nag-escape ng ads, salamat. Kain na po tayo. Kailangan model 5, kahit saan yan. Di ko Maria, di ka maarap ka rin. Pwede pa ba tayo? Gulay. Ano mangang? Grabe ang sarap. Ay, sino gusto sunod mag-live?
Sino gusto sunod? Tapos na to sa akin. Kaya karot, Sani. Sino gusto mag-live? O sige, set muna. Patapos na sa akin. Isit mo lang. Huwag muna i-play. Kaya play mo na. Pwede ko nang i-ano to. Patapos na pala. Sili mo. Tapos po, tunod na magla-live. Karot. Karot ko, punta ko kayo kay Karot man. Mga nga sili. Sarap ng gulay, no? Sarap ng gulay. Amo. Mali ah. Nagplato man sana. Salamat kay Kuya Papi. Ito yung tira nung pinadala niyang 3,000 kay Vince na bili ng Victoria. Salamat. Bukas abangan nyo, Adidas. Paring Robin nagpadala ng parang for the boys. Nagpadala. Abangan nyo lang. Pang for the boys. Ano po, ang taon. Mamang? Ano mang? Mangang. Dali ko akong mangang talaga tong sili nila. Ulang ba? Mangang nga. Ano ba po? Ang liit ko na manghang. Grabe. Kain. Ayun po. Nagpapawisan. Okay lang, matangos naman ilong. Diba? Nasaktan ako dun. Lipat po tayo. Ay, ulo na anak na. Tumoy! Sinusubuan talaga yan. Sige raw, sige raw. Sige raw, sige raw. Ayaw mo dalawa! Sinusubuan talaga. Ayaw mo dalawa! Sinusubuan talaga. Yan. Yan ang dabi. Amo! Thank you. Hello. Sinusubuan talaga para walang away. Palagi mag-aaway. Guwapo mo. Meron din doon sa kabila. Nagsusubuan. Talaga ay. Dahil tamig galin na ito. Pagbigyan mo na, uwi na eh. Nagsit na yan. Nagsit na? I-play mo na. Yan ko na to. I-play na daw. Play mo na lang. Dito. Naka-play na? Oo. Lipat mo tayo kay Garot man. Lipat mo tayo kay Garot man. Ano? Ano po? Ayan na. Get out sa zero. Ay, lipat mo tayo kay Garot man. Zero quality. Abang... Abutin daw yung kanin. Sabi ni Chinchin. Lipat ko kayo. Yung magkakamot ko. Ano? At kung ano kita picture na nagkakamot, nagkaon kita. Di lang marunong. I-share ko po. Ang sabaw. Tapos na ito. Yan. Para makita niyo yung kumakain kami. Amo ay. 23 minutes yan, slow. Amo. Ayan, hanggang sa ilo. Ano to? Tinay. Ayan, tapusin ko lang to para ano. Yan. Play mo na. Sige, okay, play mo na yun. Ito man, baka nakarotit ka ta? Amo ka? Ano talaga? Tunay? Ayan, babay muna tayo dito. Ay, kuya Noli. Bye-bye! Salamat. Ayan. Nakatrabaho ko, di na ako babalik. May trabaho na ako dito. Ayan. Di na ako babalik. Ayan. Ayan po, lipat po tayo kay Karot Man. Mga gusto po lumipat dito kayo sa live ni Karot Man. Ayan, punta po kayo. Ayan, salamat, babay, I love you all. Salamat sa mga nagpalipad. Dapat napanood. Pinalitan ka na. Ayaw, wala na. Para at kumita rin. Ayan, bye-bye! Kapalit ka na. Kaya pala hindi na nga nagbalik na ka natin. Overlive na. Dapat adjust pa. Zero bell, get out.
Nagbibibilog. Vegan, nagbibibilog. Nagbibilog pala. Makabilog raw sa nuno. Matindi. Nagka-restore yan ka din ikaw, Ate Jenny. Naibog. Salamat kay Dodo. Nakakulay dyan. Oy, namula. Salamat. Gusto lang sa gusili, oh. Ang kapatiling natin ito na. Kuya, ulam mo kuya. Salamat po, Sir Ruben. Tayo! Tayo, dami na gana. Ang sarap ng gulay. Pero masarap din yung alam namin. Kain po tayo, kain po. Kaya po, bali, pag natatapos po yung live ko, isa sa team ang kasunod na magla-live. Para kahit paano, automatic na by isang ano sila, isang live. Bibili mo ka ng kagulay. Naka na gulay? Kakao. Kunta nga na rin gulay. Ayaw mo lang. Ka sa gulay. Kunta. Ang leho. Yung live. Ay, ikutin ko sa team. Nawala ka hindi mo ka naman nagkabi na. Busog na. Amo? Chef, amo talaga chef. Oo. Amo. Yummy. Yan nalata yung tilapia, no? Hindi na nalata eh. Papawisan yung ilong. Chin-chin. Diba? Kaya ako na daw. Kaya ka lubutin ko. Sayang. Sayang kanin. Nang tapos na kumain. Chin-chin. Ha? Ilong ka lang? Ba't di mo tilusin naman kumain si Chin-chin? Chin, hindi kasi naman kumain. Ayaw niya na yun sa akin. Ha? Ayaw niya na sa akin. Ayaw mo na kay Chin-chin, sabi ni Chin-chin. Paliwanag ka. Shoota na yan, inaantay na nga daw. Sana naman sinabi. Sabi ni Chin-chin nga, ayaw mo na raw sa kanya. O Chin, oh. Napapansipon ko kaya. Ano? Napapansipon ko. Dapan sipon. May sipon daw kasi Chin, kaya nahiya sa'yo. Don't accept not valid reason. Amoy, pawis talaga yung ilong. Amo na talaga. Malakas magsili. Kasi ating bado. Ba? Kilo yan. Nagkitilo. Sino pa pala sa akin? Amo? Bibigyan na raw sa'yo. Kana ko na, bigtaw man ikaw na mati. Dapat malinig. Amo? Ang tuloy-tuloy pa rin yung kainan. Gusto mo yan, bebe. Kaya na ulit mananalo. Ayan, si Kaya na ulit bumibilo eh. Siya ang mananalo. Before and after. Ayan, salamat. Before and after. Samoy? Ano ba kayong after? Ayan. Oy, salamat ka, Julius. Before and after. Salamat. Sahod. Amoy. Alam na, nakakain na. Hanap sa malamig na lugar para mag-edit. Pag nakakain na, Ayaw nyo hanap na yung malamig na lugar para may naalala akong animals. hanap, Snake ba kayo? Tawa? hanap Tawa nga. malamig na lugar para mag-edit. Para may revenue. Kumakain na kami seryoso. Oo. Thank you po. May... Hello! Shout out! Hello, Kuya Ruben. Ayun, Kuya Robin, hello. Tapos kay Rinante. Renante. Hello, Chan. Kinit, hello.
Hello. Albert. Kuya Albert. Hoy, Albert, shout out! Ang tapos na yung kainan. At yan, resulta. Daming hugasan. Huhugas na. Sama ni Chinchin. Yan. Hugas na. Resulta ng pagkain kanina. Akala mo ha? Huli yung kuha yung kilig ni Chinchin eh. Kinilig si Chinchin din yung paggaling ni. Hindi ka tuloy. Kinilig. Katuloy. Grabe yung kilig eh. Salamat.